Okay guys, kapag kayo ay nagpaparenta ng video okay or meron kayong video okay sa bahay na katulad ng ganito, at kapag inopen nyo yung video okay nyo tapos matagal mag-read, i-double check nyo na agad yung CD kung may gas-gas o wala. Kasi ganyan na nangyari sa akin guys. In 2 months time, nagasgas yung CD, then chinek namin yung player. Sa loob ng CD sumasabit yung ribbon ng player. Ngayong umagang ito, ipapa-repair natin yung video okay natin. Ayan. Bago pa to, almost 2 months, pero yung nag-arkila hindi na satisfied kasi tumatalbog yung ano daw, yung CD o yung kanta. Kaya alamin natin ngayon kung bakit nagkaganon, bagong-bago pa naman yung yung player. Tumawag ako ng technician para tingnan yung loob ng player. So yan guys, inopen niya at ayun, so kitang kita nyo guys yung gas-gas sa may gilid ng CD. So ibig sabihin kaya tumatalbog yung kanta nung video okay natin dahil may gas-gas yung CD. Okay, so ngayon binuksan nung technician natin yung player. Ayan, so yung player natin ay Platinum K-Box 2. K-Box 2, bagong bago pa to guys. So nung pagka open nya, anong naging diagnose natin, boss? May gumagas-gas. Ayan. Ngayon hindi nyo maririnig kasi masyadong malayo, pero kami may naririnig kaming gas-gas. Yun. So ang naging cause guys, so makikita nyo dyan, oh, may lilitaw yan dyan. Ayun guys, oh. So ibig sabihin yung manufacturer ang may problema. Tama. Anong tawag dyan, boss? Yung ano na yan? Ribbon. Yung ribbon na yan guys, yun yung ito yan. Kaya ang kadugtong yan papunta doon. Ayan, papunta doon. Yun yung gumagasgas sa CD. Kaya nga nagtataka ako, 2 months pa lang itong player na ito, sira na yung CD. Hindi naman madalas maarkila to at saka hindi naman to abuse. So ngayon nung binuksan namin, ayun, nakita na guys yung ribbon. So yun, gagawa namin ngayon ng solusyon na yan. Ayan yung gumagasgas guys sa may CD, kaya nagasgas. Ayun, meron na rin siyang uka, oh. Di pa naman putol. Okay, so hindi pa naman putol kaya pwede pa. So ang gagawin ngayon ng technician, siguro gagawa niya ng paraan para hindi tumama yung ribbon na yon doon sa may CD. So doon sa may mga video okay na K-Box na Platinum, yun nga lang ang problema. Kahit anong player to, pwede. Kahit anong player, ang problema kasi guys, hindi nyo naman pwedeng buksan kasi under warranty pa. So yun, no? So yan yung gumagasgas, yung pinaka-ribbon niya doon sa CD. So yun. So no choice ako guys, kaya bibili ako ng panibagong CD nitong player para hindi naman nakakahiya sa mga nag-aarkila bakit tumatalbog. So ang nangyayari kapag nagpapa-arkila ako guys at tumatalbog-talbog, syempre nakakaya naman tayong maningil. Kaya ang sinasabi ko, gamitin nyo lang. So yun, nakita na namin yung problema. CD lang. Di bale CD, mura-mura ang CD, wag lang mga speaker or buong player. So yun guys, maging aware kayo guys kapag kayo ay merong K-Box Platinum na player na ganito. So dapat yan boss, pag play mo walang naririnig na gasgas, no? Oo, ang sumasayad mo. So yun, alam niyo naman tayo guys, may lahi akong syusyong-asyong, malay ko dyan. Binaliktad lang natin. So binaliktad lang yung ribbon para yung pagkatupi niya hindi na siya aabot dun sa pinaka CD niya. So yun, nag-order na ako. Ang kagandahan nun, yung in-order ko mas updated na CD. Paki-play nga boss kung may may sayad. Tingnan natin. So yan guys, i-play uli namin, paikutin namin. Yung ribbon kasi na yan guys, umaatras abante yan. Ngayon kapag atras abante, nawawala sa forma yung ribbon, may tendency na didikit siya sa player. Kaya nung tiningnan namin yung player kanina guys, ang laki ng gasgas. Kasalanan ng nag-assemble.
So kasalanan ng assemble yan, hindi nila chinek na kung tatama o hindi yung CD player. Ay yung CD lang pala, hindi player. Ayan. So yan, wala ako naririnig kanina guys, may naririnig akong gas-gas. So ngayon, ayan, umaatras siya guys. So, ayan, nakikita nyo yung ribbon. Ito. Okay na, one click yung reading. Ayun o. Okay, so wala na bang sabit yan, Boss J? Wala na. Okay. So yun, nanghingi agad ng ng maintenance yung ating video, okay. Ayan. So, thank you JR Technician. Shout out sa kanyang channel, Sansai TV. Yan, may kape ka? Kape? Wala akong kape. Okay. Okay, so yun guys, thank you for watching. Tapos na yung ating player. So kailangan pala guys, kapag nakita nyo may gas-gas yung CD, kailangan din alamin kung saan ang gagaling yung gas-gas. Ayan oh, kitang-kita yung mga alikabok nung nung CD. Yan guys oh. Inubos. Yung pinudpud. Yung pinudpud nung ribbon. Ayan. Ayan. So kung naputol yung ribbon, mas malaking gastos. Buti kung may mabibili kang ribbon lang. Okay, so yun lang guys. Thank you for watching. Bye bye.